Hi guys, welcome to my vlog. This is Jordan. Ayan. Samahan niyo po ako. Pupunta po tayo sa isang parang private resort. Ayan. Dito sa barangay Sacme sa Tanauan, Leyte. Malapit lang sa Tacloban. Ayan. Dito tayo ngayon. Ayan. Check natin yung area guys. Ayan. Ayan, meron silang sala set. Mayroon siyang private kitchen at saka yung dining table, comfort room.